Wala na ganyan wala inaw na niyo, obra? Magtanom na lang magtulay ang kasada? Ano ba yung pinagsasabi niyo? Hindi namin kayo nasabtan. Mga pare. Usay pare. Pare pa din. Pare ganito simbahan wala dres dalan. Pwede po bang magtanong? Isa? Magtanong mo yung dala? Gusto lang sana naming itanong kung ito na ba yung ano? Yung tulay ng karulaan? Oo. Unsa? Magtanong bug tuloy aning kasada? Nung kahit man ikaayo ini, yung magtanong mo ini. Siminto man po ni. Sa may nakaon ninyo. Wala na ganyan wala inaw na niyo, obra? Magtanom na lang magtulay ang kasada? Ano ba yung pinagsasabi niyo? Hindi namin kayo nasabtan. Aray! Oh, ano nangyari sa'yo? Kinagat ako ng langgam. Ang sakit. Saan? Marami palang langgam dito eh. Saan sa? Ikagat-check lang ka? Uy, huwag man po ilang kang galupad din eh. May langgam. Huwag man nakita lang yung langgam naglupad. Ito yung langgam na kumagat sa akin. Ha? Maunin yung langgam? Wala mo malagi na ipako. Kamay malagi na kayo. Mao din na ilang langgam sa Manila? Piting gamaya. Gani no? Diba atong langgam ka itong manggalupad? Oo. Ilahan nagkama. Ano raw? Yung langgam nila dito, lumilipad na. Tapos sa atin, gumagapang pa. Oo nga. Iba talaga dito? Oh, iba talaga yung langgam nila dito, lumilipad na sa atin. Gumagapang pa? Gumagapang pa? Ano Oo. bang klaseng langgam yun? Iwan ko kung bakit lumulupad yung langgam nila dito. Balik tayo sa topic natin kanina. Yung tulay, baga? Oo nga, kasi yun ang pinuntahan natin dito eh. Oh. Yung tulay. Mutanong mo jud ay magtulay? Sana makasabot kayo eh. Sige, walay problema na ah. Sige, hulat mo diri ha. Mong kwaon. Ano raw? Kunin pa nila yung tulay? Ang bihira naman itong mga taong to. Yung tulay, dadalhin nila dito. Bubuhati nila? Siguro malakas siguro itong mga taong ito eh. Ayun, may kinuha na sila. Ano ba yan? Mutanong mo gid magtulay ha? Kinanilan tayo yung tulay ha? Yan ang tulay oh. Lima ka yung tulay diri. Hala, ano bang kinukuha nila? Napaka bubunalin tayo. Nako, patay tayo nito. Mabuti pa. Hindi na tayo magsandugay-sandugay. Alis na tayo. Oh, sige, alis na tayo kaysa mamatay tayo lang. Hindi na ako babalik dito. Uy, agan maligto sila. Uy, tulay ninyo. Oh, narin yung tulay. Ito yung gari oh. Ang sama sila. So what's up mga kadangag? So, thank you so much inyong pag-ubat ating video. So, pasensya na, wala sa tarong shoutout kay walay connection ang piso wifi na mo diri. So, sama ka na lang, shoutout din na lang muna shoutout kato nagpa-shoutout. So, kanang sorry sa, pasensya sa karon nga video kay wala sa may shoutout din sa video na mo before. Sa doon ako sa video nga wala shoutout kay kanang video ba kay mo cellphone kanang nagalag na siya. So, sa mga nagsuporta na mo, thank you kayo sa 9K subscribers mga katangag. Thank you kayo, na-appreciate na mo ang inyong suporta. So, as for now, katura sa ayok na nalingaw mo. Then, kita kits sa mong sunod ng mga video.